What's up mga lovable people? For today's video naman ay pupunta tayo ng Shifen Waterfalls. By the way, kakagaling lang namin ng LU Geo Park guys. Kaya ganito rin ang dadaanan natin. Sobrang nasa gilid lang tayo ng bundok at nasa gilid lang din ng dagat. Ganda talaga ng view guys habang nagda-drive, lalo na kapag nakamotor. Kaya maganda talaga magkaroon ng camera 360 talaga pag ganitong mga views. Pero syempre, bago tayo pumunta guys doon sa pupuntahan natin, pinasyal lang din ako saglit ni Papa dito part sa may malaking bato guys. Di ko alam kung anong pangalan kasi dito guys. Nakalimutan ko kung anong sinabi ni Papa kung ano dito. Pero alam nyo ba guys, ang daming mga Pinoy din dito na nangingisda. Mga fisherman naman na mga Pinoy ang nandito guys. Kita nyo yan, sobrang lapit ko sa mataas na batong yan. Pero parang pansin ko hindi siya dinadalaw masyado ng mga turista. Pero may ganito rin siya guys, so parang tourist spot lang din talaga siya. Ang ganda-ganda talaga. Tapos dun part sa dulo niya ay dagat na rin. So ayan yan, sabi ng cameraman ko, takbo daw ako para may music na everything that has breath, praise the Lord. Worship God with the best of the portion. Tapos sumayaw na rin ako guys ng budots ng tut tut tag 5 na lang. O diba gayang-gaya? Ayan guys. Ang laki. Ang laki na yan bas. Ayan oh, kung naka 1 times zoom lang siya. Ayan. Hanggang ngayon, manghang-mangha pa rin talaga ako sa mga creations ng Panginoon guys. Sobrang makapangyarihan talaga. Hindi mo talaga akalain na may mga magagandang ganitong gawa ang Panginoon sa mundong ibabaw. Nakakatanggal talaga ng stress ang bakasyon na to guys. Kasi more on nature talaga ang Taiwan. Tapos sabayan mo pa ng sobrang galing at sobrang alaga nila guys para mag-preserve ng mga tourist spot nila guys. Grabe sila mag-represent ng high-end tourism. Sinusuportahan talaga nila ang bawat sulok na pwedeng pasok sa mata ng mga turista. Kita nyo yan guys, mga nagbabasketball, mga Pinoy lahat yun. At after nga nyan guys, nag-drive na kami ulit papunta dito sa Shifen Waterfalls. Bale, ito ang mga dadaanan natin guys. May bridge na 2. Nakakahilo talaga siya kasi madaming tawang dumadaan guys sa bridge na to. Tignan nyo naman guys, kahit ganito lang yung entrance, napakasimple guys. Hindi mo aakalain na may magandang tanawin sa dulo. Ayun na nga, naglakad-lakad na kami ni Papa at may mga nakita kaming mga nakasabit ng hot air balloons guys. Paintik lang. Ayun na nga guys, nakarating na kami dito sa may akyatan papuntang Shifen Waterfalls. Bale, may bilihan din dito guys, mga prutas, mga keychains, mga pagkain, mga snacks. Pero kami ni Papa, dumiretso na lang talaga kami sa waterfalls. Tapos mga konting steps guys, eto na nga, nakita na namin ang Shifen Waterfalls. Ang ganda-ganda niya guys. Tapos sobrang lapit mo pa para matignan talaga yung falls. By the way, umuulan na pala sa mga oras na ito guys, pero hindi naman siya masyadong malakas. Buti nga hindi rin siya mahangin, saktong-sakto lang talaga siya. At buti na nga lang, may dala-dala kaming payong. Pero kero bum-bum pa rin guys, nakapag-picture pa rin kahit maulan. After nyan guys, nagkurimanen aja videographer ko. Naghanap nga lang kami ng ibang spot para makapag-picture sa Shifen Waterfalls. At ayun nga guys, dati nakikita ko lang sa TikTok, sa mga YouTube. Ngayon nasa harapan ko na umaagos guys. Sobrang ganda talaga. Sobrang thank you Lord sa opportunity, sa chance na to. Para ma-witness ko ang kagandahan ng Taiwan. Ang ganda. Medyo maulan-ulan na guys, pero carry daws pa rin kasi hindi naman masyado. Pag pupunta kayo sa Shifen Waterfall, magdala kayo ng ointment nyo kasi may mga insect dito na nangangagat bigla. Yan.
Tignan nyo nga naman guys, umuulan talaga siya. Buti nga walang kumakagat sa akin guys na mga insekto. Kasi may mga nagsabi na may nangagat talaga dito guys. Di ko alam kung anong insekto. Sabi nila mga niknik. Di ko alam kung anong itsura nun guys. At kung anong tawag sa Ilocano. Pero wala naman kumagat sa akin guys. Sabi nga ni Papa siguro dahil laking bukid ako. O baka naman alam nilang kakagatin nila. Ayaw nila kumagat sa maganda. Kibes! Tignan nyo na naman. Ang ganda-ganda. All my life. Nag-English siya. Madaming falls sa Cagayan Valley guys. Pero ngayon lang ako nakalapit sa isang falls. At ayun na nga, pagkatapos namin ng Chifen Waterfalls, tumiretso na kami dito sa may pasindihan ng hot air balloon. At alam nyo na guys, ang drill may nagabot ulit ng free taste. Ano daw yun pa? Squid? Octopus? Yung kanina? Octopus na malalaki. Masarap ka? Kahit umaambon-ambon guys, madami pa rin talagang taong pumupunta dito. At ayun na nga guys, nag-order kami ng 8 color balloon. At yan ang mga ibig sabihin per colors. Kaya nagsulat na ako guys. Syempre unang-una talaga guys, ang about sa pera. Alam nyo na. Pero alam nyo ba guys, yung mga ibang tao guys, kung ano-ano na lang mga pinaglalagay sa iba't ibang kulay. Ginawa nilang katatawanan ang mga sinusulat nila. Kaya ako, ganun na rin ginawa ko. Meow. Sana wag nyo akong tawanan guys, anong pinagagawa ko dito. Tapos bigla kasing lumapit si Papa, kaya yan. Sana makatawanan mo. Ano ba? Pag in love ka naman ng bata, aroy. After nga yan, sinabihan na namin yung may-ari ng store, guys, na tapos na ako. Tapos, ayan siya. Inanda na nga niya yung balloon, guys. Sinindihan at in-plasternan para magkaroon ng hangin. Grabe, nasa TikTok ko lang to napapanood, guys. Ngayon, gagawin ko na. 야게 스탠드 사이. 오케이 하와. Okay. Papa Kunti. Okay, give me sir. Take a picture. Sa dami rin siguro ng mga Pinoy na pumupunta dito guys, natuto na rin sila magtagalog. Pati rin yung gang, two joints, alam na rin nila guys. Pati rin yung mga Tagalog words natin para magpicture, alam na rin nila guys. Ala, gagawin ko na talaga siya. Okay, 하와. 哎，你拍到了阿瑞，你拍到了呀，很多。 Pagkatapos ganyan guys, nagmerienda naman kami ulit ni Papa ng street foods dito guys. Kaya ang pinili ko yung squid at yung baby crabs. Tapos sinantay na nga lang namin yung tren na dadaan at ito na nga siya guys. By the way, huwag kayo masyado lumapit guys sa Hiles kasi may one time daw na naisabit ang isang turista. Pilipina din. Kaya kailangan mo pa rin talaga isipin ang safety mo. Tapos yan guys, sumakyat na kami pero bumili rin ako na takoyaki. At pagka-uwi, dumaan lang kami doon sa market malapit sa hotel. Ayun lang guys, thank you so much for watching.